Hi guys! Welcome back sa aking channel. Kung bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. And for today's video mga bossing, yan, tara samahan nyo ko na manood tayo ng 4x4 off-road sa bayan ng Porac. Tara, pero bago yan guys, ito, konting popogi muna. Ginagawa mo. Ayun. Ayan guys, yahin na tayo mga bossing. At siguro naman pamilyar na kayo dito sa lugar na ito, dito sa aming barangay. Ayun yung bahay palabas. Palabas tayo na exit ng SCTX to Porac. Yan, diretso lang to guys. Then ayan no, nanonood nga tayo ngayon ng 4x4 off-road na medyo na late ngayon guys kasi November 26 na ngayon, kahapon yung piyesta ng bayan, no? November 25. Kasi kadalasan ginaganap ito dito sa ilalim ng biwak na ito, sa ilalim ng tulay, no? Yung ilog dyan. Dito kadalasan ginagawa ang 4x4 off-road at tuwing November 21 and 22 siya. Pero ngayon 25, 26 nila ginawa. Medyo na late. So ayan guys, dito nga tayo sa bayan, no? Ikot lang ako ng konti dito saglit at magwi-withdraw lang para makabili na rin ng gatas at diaper ng mga bata. And diretso na tayo dun sa taas. Ayun guys, andito na tayo sa may Babosakan, no? Dito sa Porac, Pampanga. Ayan, kung makikita nyo ay meron na tayong nakasabay dito na dalawang pang off-road din. Galing sila dun sa may Caltex siguro, nagkarga sila ng gasolina syempre. Ayan, malapit na tayo sa area kung saan ginaganap yung off-road, no? At ayan, tingnan nyo naman, ang dami na nakapark dyan sa daan, no? Daming tao na nanonood din. So hanap lang tayo ng mapaparkingan, mga bossing, relax lang kayo dyan. At continue lang sa panonood. Park lang ako mga boss. Then ayun, update na tayo para manood. Yan mga bossing, yun o, lupit ng unang napanood natin. Ayan. Pero kasi parang basic lang kasi sa kanila to mga bossing, kasi yung itong lupa lang talaga yung ginagawa nila mga maliliit na bundok, no? Hindi tulad dati, talagang dun sila sa ilog, no? Malalaking bato tsaka may agos ng tubig talaga yung mga yung sinasalubong nila. Kaya dito, ayan, maning-mani lang sa kanila mga bossing. Ayan guys, enjoy lang sa panonood mga bossing.
Alright guys, nandito na ako sa loob ng sakyan, no. Ayan, palis na ako. Maganda, magagaling yung mga napanood natin, no. Pero ganun pa man, mainit kasi sobrang init. Ayan, tirik na tirik yung araw. Ayan, pero ganun pa man, no. Ayan, tignan nyo, ang daming nanonood. Dami pa rin tao na nanonood dyan kahit mainit. So ako, may team na ako. Lalo pa ako mangingitim, panigurado yan. Kaya ayan, uwi na ako kasi papasok pa mamaya, pero bago yan ay dadaan muna tayo ng car wash para mapalinis natin itong si Butchog at matagal nang hindi naliligo. Matagal nang hindi nalilinisan itong auto natin. Ayan. Ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa mga napanood natin, no. Ayan na nga mga bossing, nandito na tayo sa TAC Auto Care. Ayan, papakarwas lang natin itong auto natin saglit. Tapos diretso uwi na tayo. Ayan, sa wakas mga bossing ay nakauwi na tayo. Ayan, tignan nyo naman ang ating auto. Kinang na kinang, oh. Ayan, napakagaling talaga na maglinis ng auto care. Ayan, oh. Linis na linis si Butchog ngayon. So hanggang dito lang din yung video natin mga bossing. God bless you all.